Mamadali kami guys kasi kailangan naming abutan yung sunset view doon sa taas kasi napakaganda ng view doon. Papakita ko po sa inyo mamaya pagdating natin doon. Wow! Ayan na. Approaching na tayo guys. Tingnan nyo, makikita nyo. Mapapawaw talaga kayo sa ganda. Yung sunset view dito na dinadayo ng lahat. Makikita nyo napakaraming tao dito. Papakita ko sa inyo mamaya. Grabe, ang ganda. Pero may video yan, may video yan. Okay. Pero may video naman yan kanina. Actually, late lang yung pag-ano. Tsaka tingnan nyo naman guys, ang ganda. Maraming nag-aabang dito. Makikita nyo maraming mga tao. Ayan, makikita nyo dito. Ayan sila. Maraming tao dito lagi. Kasi napakaganda. Sobrang amaze. Nakaka-amaze yung yung view. Nakaka-relax. Talaga guys, hindi nakakasawang tingnan na yung paulit-ulit. Parang gusto mo dito ka na lang tumambay hanggang sa dumilim na talaga. Kasi sobrang nakaka-relax. Ang sarap talaga sa pakiramdam. Alam mo yung nararamdaman mo yung beauty of nature na hindi mo nakikita sa city. Tapos dito, sobrang nakaka-relax. Ang sarap sa feeling. Hindi lang po yan ang makikita nyo mamaya. Sa susunod, sa pupuntahan natin ulit, may magandang beauty of nature na parang akala mo yung tinatawag nilang rainforest na hindi talaga nagagalaw at hindi nadudumihan ng mga tao. Mamaya, sige po, puntahan din po natin after natin dito.
Yan po guys, papunta na din po tayo doon sa isa pang titingnan natin na napakaganda at nakaka-relax na tanawin. Ayan na guys. Sabi kasi ng anak ko, i-video ko daw yung aming mga shadow. Ayan, ayan. Tingnan niyo. Ay, walang makita. Guys, nakikita nyo ba yan? Sobrang ganda, di ba? Lalo na siguro kung tumigil kami, kaso may hinahabol nga kami guys, nang hinabol namin yung sunset view doon sa taas. Ayan, yan yung pictures, makikita nyo, ang ganda. Hindi pa yan tapos guys, mayroon pang susunod tayong titingnan na maganda rin. Napakaganda, forest, rainforest siya. Ito na yun, ito na yung tingnan na natin. Napakaganda rin dito, pero parang natakot ako dito ah. Ayan guys, makikita nyo may mga upuan siya dito. Pasyalan talaga to. Kaso ngayon may parang nakalbilad na palay dito eh. Palay or may siya nakikita nyo kulay blue na yan. Yan diba? Sobrang ganda. Sobrang linis. So, ayan na po guys, pauwi na kami at yan lang po muna ang makikita ninyo sa ngayon at marami pang iba sa susunod na video. Salamat! Thank you for watching!